morning po. Yan, restock po tayo ulit. Kahit na makulimlim ang panahon, makakampun ng konti, tuloy pa rin ang laban. Thank you po sa ating mga suki, sa walang sawang pagtangkilik ng ating Poco Diyos, talasang Starbucks. 1 hour later. Good morning. Open na po tayo. May nakaluto na si Boss Madam. Lumpiang gulay. My favorite of all time. Lumpiang Shanghai. And the one and only, matibay. Durabox. Apong Asa. Anong ginagawa mo sa Department of Asa? Yan almusal natin, buko na lang. Pwede rin. Pwede rin. Yan ako. Shoutout mo siya po kasak. Hindi, siya po kasak sarili mo. Ayos siya po Ramon, joke lang. Kala ko, shoutout siya po kasak Ramon. Shoutout mo siya po Ramon. May nangyari, kagabi wala. Wala na, hindi na uso sa amin. Hindi na uso. Yumakap hindi. Nakakulubot na. Ganun ba? Magpulbuya ka bukas. Sa dalo na kukulit. Joke lang po yung mga ano natin. Content lang to. Malakas yung kamay na pungasa ko. Kapag lalaba lang. Matagal. Hindi ba malakas? Malakas.